Uh, had monopolized all the political positions but I was still supporting Francis Tolentino. Eh, hindi naman po para sa ito. <laughs> uh, ako po ay para sa mga Duterte supporter. Eh, talagang gano'n, taga tagay tayo. ka. <laughs> talagang susuportahan mo si Francis Tolentino. <laughs> Pero kaming mga Duterte, na wala kaming naisip, no? Hindi po kayo nagpanalo, hindi kayo hindi taga-Tagaytay tayo nagpanalo kay Francis Tolentino. <laughs> hindi po kayang ipanalo na ta Tagaytay si Francis. Pag mamalakihan nyo kami na Tagaytay tagay ka, hindi nyo kami mababago na. Walang ginawa si Duterte kay Tolentino. Kung kailan nag-aalisan kay Duterte yung mga leader, tsaka siya alis, hindi nyo kami mapapabilib sa mga ganyang salitaan na porke taga-tagaytay ka ay dapat kami sumuporta. O suportahan nyo. Wala kaming problema. Kaya pala nyong ipanalo yan. Di ipanalo nyo. Kami hindi. Tama na yung sobrang uh, ano. Wala, wala namang ginawa sa kanya si Duterte para bumaliktad siya eh. Dahil gusto niya mas malakas. Boss, kung na semi-privatize yung naiya, di ba may bayad dyan? Saan yung perang ginamit na binayad dyan sa privatization? Ayan ang hindi natin alam. <laughs> eh, ito nga problema natin eh. Kaya po yung mga dito, yung mga magpo-promote uh, kayo ng mga nasa nasa ano, nasa grupo ni ng Marcos Romualdez Araneta. Hindi po kahit ano pong paliwanag nyo, <laughs> hindi nyo po kami madadala diyan. Ako po nananawagan kung Duterte po kayo, tama na po yung mga pang sa atin. Eh, pwede naman silang mamili. Di ba? Totoo, pwede silang mamili talaga. Bakit mo pipiliin yung kalaban ng mga Duterte? Tapos sa, mga ngampanya kayo sa amin na uh, kayo ay ano, uh, iboto namin sila. Sir Bats, may tiwala po ba kayo sa ahensya sa Comelec? tsak may daya pag may eleksyon. Alam nyo, mag-real mag talk tayo, no? Yung mga nagsabi po na daya sila, ganyan po sa Pilipinas, walang natatalo na dadaya. Wala bang pera yung mga yan? <laughs> Hindi ba sila makapag-hire ng mga marurulong sa computer? Bilyon po ang ginagastos sa eleksyon para kalang magpatalo dahil wala kang hinire na computer expert. Imposible po hindi nyo po ako mapapaniwala na hindi mag-hire ng mga, mga eksperto. Narinig nyo ba sa mga doterte na nadaya sila sa eleksyon? Tanungin ko po kayo, narinig nyo na ba sa mga doterte na nadaya sila sa nadaya sila ng smartmatic o kung ano man ang tawag? O bakit hindi sila umangal? Hindi naman sila natatalo pa. <laughs> Huwag na tayo magbulahan. May mga pera po ang mga tao. Ang mo naman kung hindi ka mag-hire na marunong sa computer. Di ba? Ako, kahit hindi ako marunong sa computer, mag-hire ako na magaling sa computer. Sisiguraduhin kong akin yan. Yung magaling sa computer. Sisiguraduhin kong alam niya yung ginagawa niya na hindi kami madadaya. Ang dami po magagaling sa computer na Pilipino para madaya ka gumastos ka na ng bilyon sa pagtakbo eh. <laughs> di ba? Gumastos ka na ng bilyon-bilyon eh. Tapos, madadaya ka lang. Pusa, <laughs> para imposible naman. Hindi ako naniniwala. Logic lang yan na mga natalo na ayaw umamin. Eh, di dapat. Kung naniniwala sila, tignan niyo yung mga yung mga nagsasabing na daya sila. Keiko Pangilinan, Lenny Robredo, bakit tumatakbo pa rin? Hindi na ba computerized ngayon? <laughs> Kung ako kalaban ng mga, di ba nadaya na kayo? <laughs> bakit tumatakbo pa kayo? <laughs> Boss Badong, DSW Davao, wala ng pondo sa, ng mga medical assistance sa mga private hospital sinuspindi ng Marcos Admin, iniipit nila ang Davao City. Ah, in fairness po, sa opisina po ni Pulong nakapaskil yun. Wala na po siyang budget para sa humingi ng tulong dahil wala pong si yung office po ni Pulong. Nakita ko yung ano kasi bisaya kasi yung pagkakaano eh. Pero ang pagkakaintindi ko, nagpaskil sa opisina ni Pulong kasi marami pong humingi sa mga congressman, di ba? eh, hindi na siya nabigyan ng para doon sa mga tulong. Yun po yung pagkakaintindi ko. Hindi po yung mismong DSWD, yung pong tulong ni Pulong para mga medical na tulong, etc. etcetera. Talagang gigipitin po eh. eh uh, kaya yung mga nagsasabi po na baka hindi tumakbo si Sara, matalino po si Sara Duterte. Vice President nga siya ngayon, kayang gipitin yung pamilya niya. Hindi ba maiisip ni Sara Duterte na pag hindi siya tumakbo, kung pangalawa nga siya sa pinakamataas na posisyon, kayang gawin sa pamilya niya yung ginagawa ngayon. Paano na lang kung wala na siyang posisyon, kung mayor na lang siya ng Dabaw? Yung mga nagsasabi pong bumalik ng, na lang siya ng mayor ng Dabaw, yung po kasi takot sila kay Sara Duterte. Alam nila pag tumakbo si Sara Duterte, mananalo po. Yun po ang pagkakalam nila. Okay. Tanong Boss Bats, napansin ko lang sa map na United Nations, walang WPS. Doon saan ba nagsimula ang tawag na WPS? Bakit ang ASEAN tawag pa rin ay uh, South China Sea gaya ng Malaysia, Vietnam, pati Indonesia tawag South China Sea? Eh, kanya-kanya po tawag yan eh nung panahon po ni Pinoy, tinawag natin siyang West West Philippine Sea. <laughs> alam, alam niyo para man para sabihin, ating nga West may Philippine Sea nga eh. Eh nung ba, mula po bata ko South China si po lahat 'yan. <laughs> alam niyo po ba 'yun? Lahat po ng tawag diyan, South China silang po ang tawag diyan sa lahat ng dagat na 'yan. Eh, nung panahon niya, no, ni, ano, ni Pinoy, eh, siyempre, alam nyo naman, ma mahilig sa words eh. Matakaw sa words, kulang na action, magaling sa mga wordings, magaling sa mga papel-papel, magaling sa mga sulat-sulat. Tawagin natin to para akalain ng mga Pilipino na atin talaga yan dahil may Philippines eh. Philippines eh. West Philippines eh. eh. tawag din nila, ching-chong-chang-chong. Oo po, hindi rin natin alam yun. West China, ay South China si po yan na, noong, noong araw pa. Kailan lang napalitan <laughs> Hindi naman po natin ano, na ano ano, no, eh. yung practicalidad po eh. wala pong practical. Eh, sinabi na ni ano ni mas lalo tayong nakakahiya kung sigaw-sigaw tayo na ang tapang-tapang natin. Tapos, ah, hindi po humahanga yung mga malalakas na bansa sa mga banban. Kala niyo ba, uy, napakabanban naman ito, kahanga-hanga kayo. <laughs> yung, yung mga malalakas na bansa na sinasabi nyo, mga mananakop yan. Eh. Sa tingin niyo ba, bibilib Be yung mga mananakop? Alimbawa, ito na lang. Ako, ako halimbawa, feeling ko, feeling ko lang ha. Feeling ko magaling akong vlogger. Sa tingin niyo ba hanga ako sa mga bugok na vlogger? Ganon din po yung pagdating sa lakas ng bansa. Wala pong malakas na bansa na humahanga sa atin sa ginagawa natin. Baka yung mga kakampi natin, oh no. Ano ba yung Pilipinas na hindi may pagtanggol yung sarili nila? <laughs> Baka napapag... Napapa, napapapalo kasi kinakailangan una pride no pride mo bilang bansang malakas hindi ka papayag eh, eh tayo pumapayag eh. kaya wala tayo hindi po tayo nakaka yung baliktad po kala nyo ba naka oy nakakabilib tayo ang lalakas natin magsalita pagdating na binobomba tayo bilib na bilib tayo wala tayong ginawa eh. Bilib sa atin yung buong mundo. Na, naririndi po ako yun. Bumibilib sa atin ang buong mundo. Kailan bumilib ang mga malalakas na bansa sa mga bansang binubomba ng water cannon na hindi gumaganti? Hindi <laughs> ba? Parang yun nga, no? Mal magaling kang vlogger, ma mausay ka. Bibilib ka ba sa mga bugok na vlogger? sabi daw ni Martin Kuya, halos buong mundo kakampisan planeta kaya yon sinasabi niya. Halos buong mundo bumibilib sa atin sa ginagawa ng Pilipinas. Anong nakakabilib sa ginawa ng Pilipinas? Tinataga at sinaksak na yung ano natin, yung rubber boat natin, wala tayong ginawa aksyon. Ano nakakabilib doon? Hindi ko po minamaliit yung Pilipinas. Balikan lang natin yung sinabi ni ni Juan Ponce Enrile, really, di ba? Ito po, sanay po sa, sa politika, sanay po sa formahan, sanay, ha? We might even dishonor ourselves in the eyes of the world if we cannot back up our rhetoric with our military strength. Kung yung rhetorics natin, kung yung tokens natin, na atin ito, alis kayo dyan, walang makaka-amin ito, hindi natin kayang pangatawanan ng military strength. We are dishonoring ourselves in the eyes of the world. Mas tama ito eh. Sinabi niya yan 2021. Pilipinsi, nasa mapa yan noong araw pa. Nakakapit yan sa tabi ng Pilipinas. Tignan po. West Philippines po pinag-uusapan Rehidor San Juan. Alam po natin may Philippines pero West Philippines kailan lang po yan panahon ni Pino yan. Huwag po nating balibalik yung ano yung istorya no. Para lang maitama natin na may Philippines. Philippines yung sinasabi mo, West Philippines yung sinasabi. Iba po yung West Philippines sa East Philippines.